Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Florante. Walang eksaktong taon. Dueñas, Iloilo. Noong mga panahong ito, kasagsagan ng kasikatan ni Teniente Guimo. Ayon kay Florante, na kapag naririnig ng mga tao ang pangalan nito, agad yung nakakaramdam ng takot at pagdadalawang isip. Bilang taga-Dueñas, ramdam niya ang tensyon sa mga naninirahan dito, pero di siya roon nababahala. Gaano man kasi kabangis itong si Teniente Guimo, naniniwala siya na meron pa ring mga tao na mas higit na mas mataas dito. At kaya niya nasabi ang tungkol sa bagay na yon ay dahil isa ang kanyang ama sa kinakatakutan nito. Marahil marami ang hindi sasang-ayon sa kwentong ito, pero tunay itong pangyayari. At nagsimula ang lahat ng yon noong dumayo sa kanilang pamamahay itong si Teniente Guimo. Sa pagkakatanda ni Florante, Mayo ng taong yon nang dumalaw ito sa kanyang ama kasama ang tatlo nitong pinagkakatiwalaang tauhan. Pagpasok nito sa bahay nila, unang bumulaga sa kanya ay yung hawak-hawak nitong armas. May mga nakalaylay din itong bala sa katawan. Tapos yung suot nito, isang kupas na kamiseta na may mga tatak at simbolong hindi niya mabasa. Unang tingin niya kay Teniente Guimo, inakala niya talagang antingero ito. Pero dahil sa usap-usapan noon sa baryo, kumbinsido siyang merong kakaiba sa pagkatao ng panauhin nila. Pagsilay nito sa kanya, agad naman yung lumapit habang ang mga kasamahan nito naiwan sa labas ng bahay nila. Paglapit nito sa pinto, ibinaba nito ang suot nitong salakot, sabay tanong sa kanya ng, "Bata, nandyan ba ang itay mo? Pakisabi nga na narito si Teniente Guimo. Maghihintay ako rito sa kanya." Nang marinig naman yon ni Florante, tumangulang naman siya. Siyempre bilang nagbibinata, tungkulin niya na sundin ang lahat ng sasabihin ng bisita ng tatay niya. Nga pala pinuno, ang pangalan ng ama ni Florante ay Matias. Kilala rin ito sa palayaw na Cabo, Danso at Milam. Bilang isang mersenaryo, nangangailangan ito ng maraming pangalan, hindi para makapagtago, bagkus ay para makibagay. Marami kasi yung pinupuntahang lugar at sa mga lugar na yon, nais nitong meron siyang panibagong pangalan. Bukod kasi sa ayaw niyang maging matunog sa maraming tao, may mga pangkat din siyang iniilagan. At ang mga pangkat na yon ay halos ilang beses na niyang natalo. Kagaya ng marami, ikinakatakot ng kanyang ama na merong madamay sa kanilang pamilya. Yun kasi ang kahinaan niya at aminado naman siya sa bagay na yon. Pagkasambit naman niya sa sinabi ni Teniente Guimo, agad siya nitong pinabalik, bit-bit ang mga katagang. "Papasukin mo na rito. Sabihin mo marami akong ginagawa at hindi ko to pwedeng iwan sa mga katulad lang niya." Matapos nitong makapagsalita, medyo kinilabutan siya kasi hindi niya sukat akalain na gano'n ang pamamaraan ng pagtrato ng kanyang ama sa isang tanyag at makapangyarihang aswang. Nag-aalangan man, inilahad niya ang mga nais nitong sabihin hanggang sa narinig na ito ng kanilang panauhin. Dahil dito, imbis na magalit si Teniente Guimo, napatawa lang naman ito habang naglalakad papasok. Di nagtagal, nang makaharap na nito ang tatay niya, masaya naman yung nagwika dito ng, "Hindi ka pa rin talaga nagbabago, Milam. Maraming salamat dahil pinaunlakan mo ang aking pagbisita. Nga pala, importante ang ipinunta ko rito, kaya sana makinig ka." Pagkalahad nito ng mga katagang yon, hindi na ito nagpaligoy-ligoy. Direkta na nitong sinabi sa kanya ang tungkol sa nangyayaring kaguluhan sa baryo nila. Ayon kay Teniente Guimo, hindi nauudlot ang gulo sa kanilang pugad dahil sa mga gabunang nakikisawsaw at gustong manakop sa mga pagmamay-ari nilang lupa.
Mag-iisang linggo na rin nila itong nilalabanan at ang naging resulta nito ay ang pagkalagas ng maraming bilang sa kanilang hanay. Kaya naman kung hindi ito papaunlakan ng kanyang ama, unti-unti na yung malilipol sa mga susunod pang araw. Pagtatapat pa ni Teniente Gimo na isa sa mga nakalaban nila ay ang pangkat ni Manong Gorgon, isa sa mga matagal ng kaaway ng ama ni Florante. Nang marinig naman ito ang sinabi ni Teniente, bahagya naman yung napahinto sa paggawa ng walis. Pagsilay nito sa kanilang bisita, kalmado naman yung napasagot dito ng, At ano naman ang mapapala ko kung tutulungan ko kayo? Kilala mo ako, Teniente. Hindi ako kumikilos ng walang kapalit. At hindi ibig sabihin na kaibigan kita at kaaway ko si Gorgon. Aba, tutulungan na kita. Huwag mo sanang kakalimutan na matagal ko nang tinalong ang kanyang pinamumunuan. Kung gusto mong mailigtas ang iyong mga kalahi, magbigay ka ng isang interesanteng alay. Kung makukuha mo mahiwagang halaman ni Bulan sa bundok ng Kinapawan at ang karne ng pulang kalabaw sa paanan nito, maaari kong pag-isipan ang kahilingan mo. Tandaan mo, Teniente, walang alay, walang serbisyo. pagkasambit nito ng mga kataga, nagpatuloy ito sa paggawa ng walis. Marami pa noong inilahad si Teniente Gimo, pero sa kasamaang palad hindi na yun sumagot. Maya-maya pa, nang medyo maalibadbara na ito sa sinasabi ng Teniente, bigla nitong kinuha ang isang maliit na patpat sa tabi nito. At pag-amba nito sa ulo, agad nilang naramdaman ang tila bang pagyanig ng bahay. Matapos naman yung maranasan ni Teniente Gimo, dali-dali na yung tumayo at nagpaalam. Hindi na rin sila nito pinansin na parabang labis itong nasindak sa ginawa ng tatay niya. Ilang minuto pa ang lumipas. Pagsarado nito ng pinto, tsaka pa lamang niya naisipan na lumapit sa kanyang ama. Bilang paboritong anak, hindi siya nag-alangang magtanong ukol sa mga napansin niya. Nang marinig naman yon ng tatay niya, sa halip na maging seryoso ito, napangisi lang naman yon habang sumasagot sa kanya. Ayon dito, wala siyang dapat na ipagtaka, gawa ng ang ganoong pangyayari ay matagal ng normal sa bahay nila. Pagtatapat pa nito na, may mga pagkakataong hindi talaga siya nakakapagtimpi, buhat sa mga bisitang sadyang makukulit kahit meron siyang ginagawa. Nabanggit din ito na, ang ipinamalas nito kanina ay pawang abilidad ng kakarampot na salitang alam niya. Nang marinig naman yun ni Florante, hindi niya maiwasang magtaka kasi yung ganoong abilidad, di niya pa nakikita sa ibang mga albularyo at antingerong kaibigan ng kanyang ama. At kung siya ang magsasabi, napakalayo ng antas nito kumpara sa karunungan ng iba. Bagay na siyang pinangingilagan at nire-respeto ng karamihan. Hindi man kasi sa pagmamayabang pero matagal na sa larangan ng lihim na karunungan ang kanyang ama. Isipin ninyo, 7 anyos pa lang ito nung nakuha na nito ang titulo ng mga antingero. Ang nagturo sa tatay niya ay yung yumao niyang lolo na tinatawag nitong Ingko. Hindi naabutan ni Florante ang matanda, pero base sa kwento ng tatay niya, napakalakas nito. Marahil dito niya minana ang lahat ng kanyang abilidad na siyang pinapakinabangan niya sa pangkasalukuyang panahon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad nito sa kanya kung gaano kahalaga ang mahiwagang halamang pagmamay-ari ng diwatang si Bulan. Pagtatapat ng tatay niya, nag-iisa lang ang halamang yon at bawat dahong taglay nito, kayang magpagaling ng anumang uri ng karamdaman kahit ubod yon ng lubha. Pampahaba rin yun ng buhay kaya kada 5 taon, nag-uutos ito ng tao para maghanap sa halamang yon. Hindi mahalaga kung kanan o kaliwa ang maghahanap dahil sa wala namang gaanong pinapanigan ng diwata. Dagdag pa ng kanyang ama na hindi naman yun mahirap hanapin pero dahil sa dami ng mga nilalang na makakasagupa mo sa bundok, mas mainam na ipasa na lamang ito sa mga nilalang na wala gaanong trabaho.
Isa pang dahilan masyado na itong tamad para umakyat sa mga bundok at kung saan-saan pang lugar. Nang marinig naman yon ni Florante, nanatili lang naman siyang tahimik habang nakikinig. Aminado rin naman siya na pinaniniwalaan niya ang mga sinasabi ng tatay niya, gawa ng ni minsan, di pa ito nagsinungaling sa kanya. At kapag hindi nito balak na umamin o sumagot sa kanilang mga itinatanong, mas pinipili na lamang nitong manahimik. Ganon ang pag-uugaling meron ng tatay niya, kaya noon pa man, alam na niya kung saan siya lulugar. Dagdag pa ni Florante na, sa dinami-rami ng tanong niya rito, tanging ang tungkol sa karga lamang nito ang hindi nito masagot. Basta, lahat ng bisa nito nakita na niya. Ang wala lang siyang ideya ay sa kung ano ang totoo nitong tangan. Noon pa man kasi, mahigpit ang kanyang ama sa mga ganoong usapin. Palagi nitong sinasabi sa kanya, maselan ang mga mutya na ubod ng lakas ang kapangyarihan. Kaya sa halip na magpumilit, malugod niyang tinatanggap ang desisyon nito. Sa bandang huli kasi, para din naman yun sa kanila. Naniniwala kasi noon si Florante na kapag manghina ang kanilang ama, yun na rin ang katapusan ng kanilang pamilya. Kaya naman, abot langit ang kanilang pag-iingat at pagsunod sa lahat ng bilin nito. Dumaan ang mga araw, nanatili silang naghihintay sa pagbabalik ni Teniente Guimo. Akala nito hindi nito tutugunin ang desisyon ng kanyang ama, pero makalipas lamang ang 3 araw, bumalik ito dala-dala ang halaman ni Bulan. Kasagsagan ng gabi yun nung bumisita sa kanila dahil sa bawal yung masikatan ng araw. Pagpasok nito sa loob ng bahay, rinig na rinig niya ang pag-angil ng Teniente. Kapansin-pansin din ang kakaiba nitong anyo at mga nanlilisik nitong mga mata. Ngunit sa halip na masindak, pinili niyang manatiling kalmado dahil alam niya na kaibigan nila ito. Ilang minuto pa ang lumipas, pag-abot nito ng halaman at pagbaba nito ng bayong, agad naman yung nagwika sa kanyang ama ng, Nandiyan na ang mga kailangan mo, Milam. Ngayon, dinggin mo ang aming pakiusap. Pagkasambit nito ng mga kataga, tumangulang naman ang tatay niya habang sinisilip ang dala ng grupo. Di rin yan umiimik, pero ramdam nila na natutuwa ito. Nang makumpirma na nito ang dala ni Teniente Guimo, dito pa lamang yun sumagot ng, Ang kaaway ng kaaway ko ay aking kaibigan. Guimo, meron na tayong kasunduan. Asahan mo na tutuparin ko ito. Nang marinig naman yon ng Teniente, agad yung umalis nang wala nang sinasabi. Sila Florante naman noon, naiwang nakamasid sa halamang tila bang kumikilos ng mag-isa. Ayon sa kanya, napakakinis ng mga dahon nito, tapos napakadulas nito kung hawakan. Pinapalibutan din yon ng mga alitaptap na parabang namamahay sa loob ng maliit nitong katawan. Kamangha-mangha ang ganoong halaman pinuno, sa puntong hindi mo na kailangan magkaroon ng karunungan para masabing napakahiwaga nito. Maya-maya pa, nang manawa na siya, ipinatong na ito ng tatay niya sa madilim na bahagi ng altar nila. Kabilin-bilin na nito, wag na wag bubuksan ang pinto malapit sa altar para hindi yun masinaga ng araw. Dagdag pa nito, napakalaking tulong ng halaman sa kanilang pamilya, kaya siguraduhin nila na masusunod ang bawat payo niya. Sa paglalim pa ng gabi, kumilos na ang tatay niya. Pagkakuha nito ng bayong, naglagay yun doon ng lampara, kalakip ng punyal at mga lubid na gawa sa pinatuyong baging. Matapos nun, lumapit ito sa kanya, kasabay ng dahan-dahan itong pagtapik sa kanyang balikat. Magsuot ka ng mahabang damit, Florante, dahil ikaw ang tutulong sa akin ngayong gabi. Peace na. Dali. Bulong nito. Nang marinig niya ang mga katagang yon, di siya nagdalawang isip na sumunod.
At habang naghahanda, halos hindi niya mailarawan ang kasalukuyan niyang nararamdaman. Ayon sa kanya, na nung marinig niya ang sinabi nito, di niya maipagkakailang tuwang-tuwa siya. Ngunit sa likod ng kasiyahang yon, nagtatago ang takot ukol sa mga bagay na pwedeng mangyari sa kanilang dalawa. Alalang-alala noon si Florante na baka mas malakas pa sa tatay niya ang mga nilalang na makakasagupa nito, kaya di pa man sila nakakalabas ng bahay, nagdasal na siya ng taimtim. Subalit nang mapansin ito ng tatay niya, bigla naman siya nitong tinapik, sabay abiso na itigil niya kung ano man ang iniisip niya. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, tsaka pa lamang siya naantala sa kanyang ginagawa. Ilang minuto pa ang lumipas, bitbit ang lampara, tinahak nila ang masukal na kakahuyan. Wala siyang ideya kung saan sila pupunta, pero base sa ginagawa ng tatay niya, mukhang alam nito ang daan kung saan sila patungo. Maya-maya pa, pagdating nila sa isang liblib na parte ng gubat, may nakita siyang isang maliit na kubo na nakapatong sa isang dambuhalang sisiw na kulay itim. Wala siyang ideya kung ano ito. Pero, nung masipat niya ito, sadyang kakaiba ito sa mga hayop na matagal na niyang nakikita. Isipin ninyo, mahaba ang balahibo ng sisiw na yon, may mahabang tuka, tapos meron itong berdeng mga mata. May mga butas din yun sa ibaba ng leeg niya, na para bang doon yun humihinga. Nakaupo lang ito kung saan nila yun nadatnan, pero pagpasok nila sa loob ng kubo, naramdaman niya na bigla itong gumalaw. Nang mapansin naman ng tatay niya na paalis na sila, inabisuhan siya nito na umupo sa isang antigong upuan malapit sa bintana. Kung titingnan, parang mawawasak na ang upuang yun, pero pag upo niya rito, napansin niyang napakatibay nito. At bago pa man kumaripas ng takbo ang sisiw na pinagpatungan ng kubo, may pumulupot sa kanyang matandang ugat ng puno upang maging komportable ang kanyang paglalakbay. Kalahating oras din siyang nanatili sa ganoong sitwasyon hanggang sa bigla na lamang tumigil ang pag-uga ng kubo. Hindi naglaon, bumukas ang mga bintana nito kung saan nakita niya ang baryo ni Teniente Guimo na kasalukuyang sinasalakay ng samut-saring mga nilalang. Base sa mga nakita niya, hindi lang aswang ang kalaban nito, gawa ng may mga nasipat siyang itim na tikbalang at mga engkantong tumutulong sa panig ng kalaban. Kaya naman yung mga aswang na kasama ni Teniente Guimo, labis-labis na nahihirapan. Di pa man sila nakakababa ng kubo, nakita na nila kung gaano katindi ang pinsala ng digmaan. Dahil dito, dali-dali namang bumaba ang kanyang ama habang inuutusan siya na manatili sa loob ng kubo. Babala pa nito na huwag niyang tangkaing lumabas dahil sa sandaling umapak siya sa lupa, maaagaw ng presensya niya ang atensyon ng maraming aswang sa paligid. Matapos naman yung marinig ni Florante, mariin naman niya itong tinandaan. At kahit anong mangyari noon, ipinangako niya sa kanyang sarili na susundin niya ang habili nito. Hindi nagtagal, paglayo naman ito sa kubo, nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niya na parang tinutulak ito ng lupa. Kahit kasi hindi kumikilos ang mga paa nito, ramdam na ramdam niya ang mabilis nitong paglayo. Pagpasok ng tatay niya sa entrada ng kubo, bahagyang naudlot sa paglalaban ang mga nilalang na naroon. Noong una, wala naman siyang napansing kakaiba sa ginagawa nito. Pero nung tinitigan niya yon ng maigi, napansin niya na parang may kakayahan itong patigilin ang kahit na sinong nilalang na naroon. Sa bawat kumpas ng kamay nito, kapansin-pansin din ang pagbagal ng kilos ng mga nilalang kahit ubod yon ang bilis. At ang mas nakakagulat pa, nakikita niya na parang gumagalaw ang lupa kung saan nakaapak ang tatay niya. Bagay na kanya namang ikinagulat at ikinamangha. Sa loob ng halos isang oras na pakikipaglaban dito, nakita niya kung papaano ulit-ulitin ng tatay niya ang ganoong abilidad. Napaka-epektibo nito sa lahat ng nilalang na nakakasalamuha nito.
gawa ng walang kahit na sino at walang kahit na anong kakayahan ang may abilidad na kumontra sa pagpapatigil at pagpapabagal ng oras. Akala niya, yun lang ang abilidad ng kanyang ama, pero hindi naglaon na saksihan niya kung papaano ito lumikha ng mga engkanto gamit lamang ang lupa at esensya ng mga puno. Ayon kay Florante, na kapag ginawa yun ng tatay niya, biglang namamatay ang mga punong pinagkukuhanan nito ng esensya. Yung esensya kasing ginagamit nito ay parang kahalintulad din ng kaluluwa ng tao. Kaya sa oras na maipasok niya na yon sa ilalim ng lupa, agad itong maglilikha ng nilalang na may iisang anyo. Malalobo na kalahating unggoy ang wangis nito, kaya napakadali lang nitong makipaglaban sa mga nilalang. Matapos naman yung tawagin ng tatay niya, madaling nakaatras ang mga kasamahan ni Teniente Guimont hanggang sa hindi na yon nalagasan pa. Di nagtagal, mabilis nitong naitaboy ang mga engkanto, maging ang mga gabunan na nakikipaglaban kasama ito. Maya-maya pa, nang masukol na niya ang mga nilalang, tsaka pa lamang yun nagsimulang magsipulasan papalayo. Bawat isa sa mga nakaligtas, iisang bagay lang ang nais, at yon ay walang iba kundi ang makatakas sa kamay niya. Nang tuluyan na yung makaatras, tsaka pa lamang niya itinigil ang pag-atake. At sa halip na habulin ang mga ito, nagmamadali nitong nilapitan si Teniente Guimont. Teniente, ayos ka lang ba? Mabuti naman ligtas ka, kahit pumuesto ka sa printera ng inyong hanay. Hanga ako sa katapangan mo, Teniente. Kaya asahan mo na hindi kita tatalikuran sa labang ito. Wika ng kanyang ama. Maraming salamat, Milam. Maraming salamat. Sagot naman ni Teniente Guimont. Matapos ang usapan, agad naman yung bumalik ng kubo. Pagpasok nito, mabilis namang kumilos ang dambuhalang sisiw hanggang sa makabalik na sila sa lugar kung saan nila ito unang nakita. Paglabas naman nila rito, laking gulat na lamang niya nang dahan-dahan itong naging bato sa paningin niya. At sa isang kisap mata, hindi niya na halos matunton ang mismong kinaroroonan ng nilalang na yon. Pagsapit ng sumunod na araw, balik normal ang kanilang mga ginagawa. Pero pagtungtong ng gabi, muli silang napadpad sa lugar ng mga aswang. Ayon kay Florante, na sa loob ng 2 linggo, ganun palagi ang ginagawa nila gabi-gabi. Halos manawa na nga siya kakabalik doon, pero kapag nakikita niya ang nangyayari sa baryo, nanunumbalik ang kanyang pagmamalabis na masaksihan ang mga susunod pang kaganapan. Walang gabi sa lugar na yon na walang namamatay. Kaya yung isip niya, nasanay na rin sa mga ganoong pangyayari. Hindi naglaon, nang manghina na ang puwersa ng kalaban nila. Naglakas loob na itong si Florante na sumama sa kanyang ama patungo sa baryo ng Teniente. Noong una hindi pa ito pumapayag, pero nang makita nito ang kanyang lakas ng loob at paninindigan, nagdesisyon itong sumang-ayon. At sa kauna-unahang pagkakataon, lumabas silang magkasama sa baryong nakatayo sa likod ng alaga nito. Pagbagtas nila ng daan, agad na pumalibot sa kanila ang malaasong nilalang na nilikha nito. Bawat isa sa mga nilalang maiging nakamasid upang masigurong ligtas silang mag-ama sa lahat ng oras. Malayo rin ang distansya ng mga nilalang na yon upang madali nilang makita ang kalabang paparating. Ilang minuto pa ang lumipas. Pagpasok nila ng baryo, napansin nila na tahimik ang paligid. Yung mga kalaban ni Teniente Guimont nagmamasid mula sa malayo habang kasakasama ang kanilang pinuno. Pagturo dito ng kanyang ama, agad itong nagwika sa Teniente ng, Buka ngayong gabi, magkakaalaman na kung sino ang magwawagi. Teniente, ihanda mong lahat ng kasama mong may lakas pa. Dahil sabay-sabay natin silang sasalubungin.
Nang marinig naman ni Teniente Guimo ang sinabi ng kanyang ama, walang pagdadalawang isip itong sumang-ayon. Matapos nun, agad naman yung umalis para tipunin ang mga kasamahan nitong may natitira pang lakas para lumaban. Sa loob ng ilang minuto, purong atungal at pag-aangil ang kanilang narinig. Nakakatakot man pero hindi siya gaanong nababahala dahil alam niya na nasa likuran niya ang tatay niya. Kalaunan, nang makabuo na yon ang grupo, sabay-sabay na itong nagpalit anyo. Pagtubo ng pakpak ni Teniente Guimo, agad itong lumipad sa kalangitan habang mabilis na bumubulusok patungo sa kinaroroonan ng kanilang mga kalaban. Buong tapang nitong hinarap ang gabunan ng angkan para balaan ito ukol sa nalalapit nitong katapusan. Ngunit nang marinig yon ang kabilang panig, hindi yun basta-bastang nakumbinsi. Wala rin sa isip nito ang umatras dahil kumpiyansa sila na matatalo nila ang pangkat ni Teniente Guimo. Kaya naman nang marinig ito ng Teniente, dali-dali yung bumalik sa kanilang kinaroroonan. Inilahad din ito sa kanyang ama ang sagot ng kalaban nila. Kaya naman nang marinig ito ng tatay niya, napangiti lang ito habang nagwiwika ng, "Gusto na talagang mamatay ng siraulong to ah. Sige Guimo, paunahin mo na ang pangkat mo. Ako na ang bahala sa mga hahambalang sa inyo. Ngayon ang misyon mo, paslangin ang kanilang pinuno. Ikaw ang gagawa niyan, sapagkat sa iyo siya nagkasala." Pagkarinig ng Teniente sa kanyang sinabi, tumangulang naman ito habang nagpapasalamat. At matapos ang kanilang pag-uusap, hindi na yon nagdalawang isip na umalis. Paglusob ng pangkat, mabilis namang bumaba sa burol ang mga nilalang. Malaking agwat ang nangyari noong labanan, gawa ng yung mga aswang na dumating noong gabi ay mga aswang na lakat. Wala itong pakpak kagaya nila Guimo, kaya di hamak na mas malakas ito kung pisikal na kumbate lamang ang pag-uusapan. Dagdag pa ng tatay niya na sa mga ganoong sitwasyon, malabo itong manalo kung hindi sila naroon. Hindi nagtagal, nang makalapit na ang grupo sa kanilang mga kalaban, agad namang nagpang-abot ang mga ito. Napakalakas na salpukan ang naganap na halos dumagungdong sa lahat ng direksyon ng mga sigaw. Matapos naman yung masilayan ng tatay niya, nagmamadali itong pinalusob ang kanyang mga alaga. May mga buhay na salita na rin yung sinambit hanggang sa umahon mula sa ilalim ng kinatatayuan nito ang isang kayumangging diwata na may daladalang banga na may tumutulong mga ginto. Pagbuka ng pakpak nito, agad yung tumungo sa kalangitan habang nagpapakawala ng isang kakaibang huni. Nang masipat naman yon ni Florante, maingat niyang pinagmasdan ang mga susunod nitong gagawin. Akala niya makikipaglaban lang ito sa mga aswang, pero makalipas lang ang ilang minuto, biglang binalot ng isang lilang liwanag ang buong paligid. May hahalin tulad mo ito sa hindi nakikitang harang, kaya ni isang aswang walang nakapansin dito. Napakalawak din ang nasakop ng liwanag na yon, sa puntong nabalutan na nito ang kabuuan ng baryo. Matapos itong may isakatuparan ng diwata, ito na ang nagdikta sa kung papaano nito patatakbuhin ang oras sa loob ng harang. Ayon sa kanyang ama, pwede itong palabasin at pabagalin ng gabay niya. Dagdag pa nito na, sa sandaling makapasok doon ang kanilang mga kalaban, natitiyak na ang kamatayan nito. Nabanggit din ito na, tsak na ang kanilang panalo, kaya wala na silang dapat na ikabahala. Nang marinig naman yon ni Florante, abot langit ang kanyang naging paghanga sa abilidad nito. Halos hindi kasi siya makapaniwala na ang kakayahan ng tatay niya ay nahanay sa oras at panahon. Isa yon sa pinakamalakas na puwersang umiikot sa mundo na walang kahit na sino maliban sa Panginoon ang may kakayahang kumontra. Dahil dito, kung kaya't napatunayan niya na tunay ngang malakas at hindi basta-basta ang kanyang ama. Makalipas pa ang ilang minutong
Ayon sa kanya, na noong nailatag ang bagay na yon ng nilalang na pinaahon ng kanyang ama, naging tagilid na ang panig ng mga kalaban nila. Habang napakabagal kasi nitong kumilos, normal na nakalapit dito ang pangkat ni Tiniente Gimo. Yun ang naging daan para magawa nila itong mapaslang ng hindi gaanong nababawasan. Isipin ninyo, mga gabunan ng kalaban nila, kaya kahit pabagalin ito ng tatay niya, nakakapalag pa rin ito sa iilang mga mahihina. Yun nga lang, hindi pa rin nagwagi ang mga ito, gawa ng ni minsan hindi yun nagkaroon ng tsansa para paslangin ang mga nilalang na nilikha nito gamit ang isensya. Hindi naglaon. Dito na nga matagumpay na naitarak ni Tiniente Gimo sa pinuno ang matatalas nitong mga kuko. Hindi pa yun nakontento. Sinakmal pa nito ang leeg ng nilalang na yon hanggang sa tuluyan na itong maputulan ng ulo. Pag-angat naman ito sa pugot na ulo ng nilalang, doon na naghiyawan ang kanyang mga kasama, indikasyon ng pagtagumpay nila. Nang masipat naman yon ng iba pang nakikipaglaban, napilitan na yung tumakas. Bilang isang mandirigma, bukal sa loob nilang natatanggap ang pagkatalo kapag napaslang na ng kanilang mga kalaban ang kanilang pinuno. Dahil dito, kung kaya't nakakatakas sila ng walang kahit na anong dalang kahihiyan sa katawan. Pagkatapos ng mga nangyari, labis na selebrasyon ang ginawa ng grupo. At bilang pasasalamat ng mga ito, inialay sa kanyang ama ang araw ng naganap na selebrasyon. Taon-taon itong ginagawa nila Tiniente Gimo para hindi makalimot. At para na rin manatili ang pagkakakilanlan nito, hindi na sila nag-abala pang akuin ang pagkapanalo. Buong-buo nila itong ibinigay sa angka ng mga aswang upang mapanatili ang katanyagan at patuloy na maitago ang nangyaring kaganapan na paghingi ng tulong ni Tiniente Gimo sa napakalakas na mersenaryo.